Last call for alcohol. May paso na si Tigitlon. Dala call last call for alcohol. Okay, last call na ganigit sinagaling backpack. May paset na Tigit or not na sipay na fashion at ngayon na nastem that na within 5 minutes. Natawag kala siya lang ang tawag. Ay tam si met. Kat si fela. Matawag so minsiya. So. Ay tam si met ngayon. Cooler full si met ngayon. Alam mo na ke kumsang with fakpiro kung itawag. Hola po. Patyalan siya. Ay tam si ngayon. Johi. Pitsingan ba? Johi malal. Lain siya Johi. Atam situ. Akdu ramen. Nga sedih tu tadi ngeluksak. Lagal ko lepas. Kan ramen siya item situ kan kejalan siya. Sisi mangan toothbrush na gana. Yun na nila 50518 siya ba ngayon? Item siya ito ngayon wonse. Wonse kesin wonse. Wonse ngayon mahal. Tony Ita. Tony Ita won kesin wonse. Palau siya patakonan. Katyalan siya palau takbik siya ng mahal. 755. Sumjil 755. 755. Yun eh. Yun na lang nga. Atam siya ito nga. Paper towel. Paper towel siya na. Mantibyo yung shampoos ko. Mesinan. So pinawala siya. Kampo siya pangan. Malal. JP Seco. JP Seco. Alam tayo niya. Lahat pa na ikan din ako. Ramen item siya ito ngayon. Item siya ngayon. Ramen siya. Ramen. Pool siya ngayon mga lord. Kay Chien. Kay Chien. Kay Chien. Sista ko liw kasi pa. Pangon kay siya ngayon. Matagpag siya ngayon. Siya pa na cursor siya ngayon. Archien. Archien. Nagpala nga. Item siya ito ngayon. Kaya siya ngayon. Pexi. Pek siya ngayon. Soap na siya. David R. 212. Item siya ito ngayon. Item siya ito ngayon. Soap siya ngayon. Soap siya ngayon. At di naman siya. Mga Sufika. Ken. Suigan na ilang. Item siya ito ngayon. Archirol. Si Pem siya ngayon. Tik-tik sila mga tik-tik kasi dorsong ka. Mga crown, bone sila. Kesin bone sila. Naksom, kesin bone sila malal. Kesin bone sila malal. Archien. Ano dito ka Sprite. Sprite sila malal. Lea. Lorna. Lea. Item dito. Lorna na yan. Item dito kan. What is it, Jetsani? Malal, Mosto. Wait, manivin Mosto. Online, kita juga na Tish. Mosto pa. Moses Thompson Solomon. Pineyan na. Item dito kan. Tao ni siya ng sumlag. Tao niya sumlag. Sufika Ken Phineas Pe. Matubangan. Item siya ito ngayon. Pampo. So, tao ni siya ng sumbelal.
Mr. Mayor, Finan Honolulu, Talin Centra. Item si Dotman, item si Dotman, Rice and Mamad. Awi, A-W-I. Awi. Lion. Yeah, Sawi. Alit William me ay. Alit William, Incolin. Kalay ni Awi. Next item, Solitaire. Solitaire, Wupegger, Momo, Somla, Normina Ka. Noramina, sa rumah sila. Normina, item si Toklan. Ay kada fish na katiyaw. Item si Toklan, Kisin Kof siya and Somlal. Kisin Kof siya Somlal. Shatia. Sansis ilsay pa siya ko. Item si Toklan. Toilet siya and Somlal. Easy boy. Item si Toklan. So pinawala siya and Somlal. Shatia. Rice, item si Toklan Somlal. Kyra, or Kira, Kyra. Nasubo ko. Item si Toklan si Rice nga ni Somlal. NL, not follower pa. Tet na si Tia nga. Item si Toklan pa. Kesin Wonse nga Somlal. Kenya Inri. Item si Toklan pa Kisin Kof siya ng Somlal. Trudy. Arakat. Galaxia. Item si Toklan. Toilet siya ng Somlal. Sipa, tinapangon to ko. 0114. Toilet siya ng Somlal. 0114. Yeah. Item si Toklan. Rice siya ng Somlal. NA rice, nila ay longevity. Item Campo Clorex, Sopino Wallace and Somlal. MTT, Ilashin Sere, Metina. Item si Toklan, si Penasom Nega rice and Somlal. Toktar Light Tokang Yellowbird. Toktar Shuwe si Maulame. Som na kasenin ko sila ni Somlal. N.O. Na lagi. Item siya to. Mag-ising Kendrick sila ni Somlal. Tefi R. Malay Fife na niya mo. Si Barakat. Tekrat na tar. Si Winko. Barakat din mo. Wait lang na masod na pang Mendex. Baka na. Chips siya ng Somlal. OPP. Nasaan na yung produce siya? Pangalan ko lang mo. Saan ka? P2 hours. Unless kung dyan sang 088 or 880, OPP basta na leha. Kasom na iwan matilokin ka titin mga ti kasom na OPP kung sinaganal na bars na Menix Kissing Generation and Somlal 755 palang next item Rice and Barakat Rice and Somlal Elsineur Freddy Laleongo Silvan Rising yung man sila pang nakatulungan dati spam sonod 2344 kita sonod 2344 play me Sopin 0158 pamaskin 0518 0518 pagod niya nga next item so 01 kimchi 202 kumetala ko fast niya marato next item so nag rice and katyalan sa rice and so nag KK
Fotosi nananakin nu us. Fotosi soin nu sen somnal. Tautapan mata mendiela kimainge. Ilo spesial na. Tapi ayo. Ulle. Çalıya yos da mesela çayelayi. Del caso. Çalıya, suvenir. Çalıya ka çalıya, çalıya. Kaçıncı bunu kamada macerli bak. Kalmadın alay. Çalıya. Kumdi baklanceyu. Next time. Many guys don't but all you man I got some people in news and but all you don't go with I am not Julia Jen Malal Jim Mana Jim Well I don't know the cola and Pepsi 12 Pepsi and Somlal SP Mutul.com Where the cafe we do Sini Fundraise pa next item. Item na lang sumlal. Sini Fundraise malang tuktar. Item dito kan rice singi malang Davy. Asan na? Diyan. Tipe. Item dito kan pada kimchi fa ni malang hello. Yo. Rice, ay tama na rice minsan. Rice made ng Somlalawi, AWI, Alip William Ingaratuwa. Nak mana Alip William Ingaratuwa, Marsner, AWI, Hospitnik. I don't know rice and then much rice and mga kiwi. Items ito ng cola sinan solar elche si Barca. As gawin ko, di karoon na tawag. Elche, siyempre niya piyang elche. Rice sinan just belongs solar Tyler over there. Another rice goes to Kekua. Another rice goes to Gegoa. Another rice acto di sinan Somlal. Aili. Meke. Items ito Gatherit sinan Somlal. Che Isa Freddy. Ilman si Bepang. Laman lap kinanakrumo. Si Bepang. Sila kalakan mga Somlal. SP. Ay, matupad ka, baka. Items ito ng soaps, shampoo siya ng Somlal 0518. Pangit yan, sa soap 0518. Kaya wait, ito pa niya, natas na yan. Oo na, okay. Items ito ng rice ng Somlal NL. Love sinan som like Yossi, nail sa partner on rice ito para rice sinan som Pat Petrus rice at wow please ay tawag dito orange 12 peso like KHS Guatemala tel may tissues to nga. Kenya in rim? KHS. Okay. Well, items ito nga, gatila items ito nga. Pia, sakak. Rice, tangan din sa. Rice met Somlal 713 menu na.
Rice Yak Duongan Sinentinan Somlal 219. Rice Yak Tolungan Somlal wala ka na. Masinag 0518. Barakat. Clorex Sinan. Ano rice yan? Clorex yan Somlal Choi. I thought you know that Laf Sen, Super Laf Somlal 713 Menehune. Rice Sinet Subasog. NPK patagamit kay Rice Sen. Latakak lang. Adalis na pwede pangit lang. NPK, Rice Yak Numan Somlal, Simple Jusutse, Akka Normina, Rice Sina Takomen, Somlal, Lana pangit yan yung may sisuwa. Wait, ang lang yan dyan. Bambo, Kawani, Clorex, Malabs, Clorex Shutsu, Gumala, NPP. Items ito, na Laf Pe. Ang paritekan na tayo. K2. K2. Si Getsingen, Malan Steelers, Yellow Black. Austo, Neus Nero. Wait, sinay pa. Not Willowary. Items ito na Ramen Sinen, Ramen Pet, Kiss Sinen, Somlal, Easy Boy. Carrier Safla. Items ito na Siget, Sisidilan, Malal, Aini. Kasan na Soap Inowala, Combo Sinen, Somlal, Elita Romeo. Items ito na Super Block Niki, Laf Sinen, Somlal, number 20. 20. Juga kalau ni kisi Getsin, katialan siya malal. Kapatati na. LM Peli. Sa Peli. Sana tiket siya na kaya. Koso. Fundraising yun. Anak ko na kasi na weekend kada naksara mo. Ay, pang nasa posto ko na tari. Ay, si Besom. Ay, pang si to. Ay, hafi. Tay mami na lomong. Dasok siya yun. Masin na. Chocolate sinan malal truty. Ay, pang si to. Soap combo. Tawag ni Duo. Somlal. Wewa. Item ito ngayon, nuksushukse, Somlal, Kiwi P. Rice Simit, Somnalal, Ayana. Rice Yak Duongan, Somlal, Chedi Safredi. Kailan siya bang kailangan lap kinanak ko. Siyempre sa laban dati Somlal Kiyoshi lang siya. Item siya to, nasiya na Rice si Somlal Kern Phineas. Item siya to, nag-buffer version na lagi Mumu-Rog. Kaya pati mga nandiyan ko. Somlal Shatia. Items ito na Laf Sinan, Somlal Paris, Emily Mac, Rice Silvia, Kati Rice Sinan, Somlal, Masimit Somlal Tomtom, Palerme, Rice Yak Duongan, Somlal, Elche, Colas 12 pack, Somlal 1255. Paper towel, Somlal Elche. Pero sobrang na singal ni papers. Yawa na imati may katop kimen. So kaya singal ni papers imati complain. Laf si patakongan Somlal JD Safredi. Dahil sa rising lang si Laf.
Siketsen, Somlal, Silvaustongan. Somlal. Kaya 755 unit. 5-star SSN. Item sa Townsend and Somlal. Number 3. Final. So, item sa Toknan, Somlal. MPP. Miriam Balango. Item sa Toknan. Ramen Pena, Somlal number 3. Hello, Soka. Next item. Siket China. Siket China dengan Somlal. LK. Wala kata wala na size meter. Wala na sorry siya. Yung size ko na size ko doon. Before I start the size, I do the back. Wala ka niya. Tako. Gatso. Next item, Rising and Somlal. NPK! KOSRAE! Pasugat ilogi lang siya rin NPK. Next item, Kulasingan Somlal. 713 Menehune. Kaya nilang pa-fast meeting ngayon agad siya nakapilin. Arokek. Next item, Message. Kambosingan Somlal. Tik. Next item, Sopsinan Somlal. Bad Petrus manufacture. Oh, kalmasin na ilang ngati ka. Ilayaw na. Samasta kayo, tel document. Next item, Ramen Chip is Faustongan Somlal number 20. Cleme. 20. Siya 20 piya nga. Kaya suka si Ketsi. Pinsa ka pa hindi. Shift na siya. Si Ketsi rin. Somlal. Kakila siya. NSI. Somlal. 2, 3, 4. Wait, ang size to. Pati yung na eh. Pailang may Pati Simeon. Gulong yung support loman. Item nyo to. May Tupperware siya ng Somlal. 1, 2, 5, 5. Okay. Lali ako. Item nyo to. Kasi Kof siya ng Somlal. Air relasyon kaya lang. Sa Sibuisa, kasangsil medyo. Somna, Kampo, Tauze, Podiwashe, Somlal, 0114. Pailang nga, Sopsinok na yung katawisin ng Somlal, KH. Ramen pool patakongan. Ramen pool siya ng Somlal. Sano. Ramen pool, Somlal. Triples. Wow, I got funny type lang at triples. SS Stone. Triples lang eh. Safest white siya. Next item, CPM siya CPM malal. Tepo po. Next item, NQ Makula.
Talasingaw den forlopsirmet somlal Elche. Kukumbang Barcelona. Item si Tokman, pertain si Robe, Shitseban, somlal AM. Lamtang, Valsinya. Item si Tokman, toilet sinan somlal Kiwi P. Item si Tokman, Fashna. Sibetaw di sinan somlal Tepopo. Rep. Fenchishik se kimchingen. Papangin na somlal Ayana. Ramen singen somlal TRA. Ay bang siya to kasi nga naipot. Laf tao tume. Laf tao tume. Somlal not well aware. And not well laf lang tume. Next item, Casey Wonsinan, somlal 1955, 1955. Iya, Odenta. Next item, Pepsi and somlal. Pepsi and somlal. Ay, not well aware. Toilet, paper towel. Nasi. Masin and somlal. Palit. Rose lasin kaya lo. O paano? Paito ka na. Campus iba pa item si Tokman. Item si Tokman somlal. Kiwi P. Sopsinan somlal Aili. Safety after. Okay. Right. Ramen sinan somlal Elche. Gertain siya item si Tokman somlal Palit. Papel Tokman. Item si Tokman talasingaw si Ben follow pa siya. Talalong mo yung kalit to kan? Oo siya. Malal. MPP. MPP. Malong patalong mo siya. Next item. Casing KOSRAEAN somlal. MPP. Kaya ulit tanara ka. Item si Tokman. Paper towel sinan somlal Sky. Nami lalaki. Kalnam. Item si Tokman. Campus iba pa Malal SP. Papayan Line Kasang empty. You're sleeping. Item si Tokman. Soap. RPG. Kung pinwan ka na kami ako, hindi sila lifeline na kayo Wes lata ka Next item. Ramen sinan somlal Nikki. Why ma with Israel? Item si Tokman sauces. Colin Finson, CV. Colin. Campus iba sauce duo. Sauce Martin sinan somlal KSG.
pension nga ba na matulong nga siya pausto kung para win how niya win nga ang pala restaurant siya komento lang may human beings para matulong nga ba na restaurant na ba madam siya to nga Langkit siya nga somlad back Petrus manufacture kudu kung sinayaw na na itak siya okay na nakuha may tabiyak din Item dito campus Evertal toothpaste soap somlad 0114 get some sa 0114 ipiya nga Lese si Bang. Bye. Ewo. Item dito soap set tawag ni siya somlad wewa Bye. Next item, composite nga somlal Easy Boy. Saya okay round trip na ko right. Round trip to ito na Next item, ramen jet. 744. Halo. Ito si Baba. Item dito ang campus. Lock sipe. Laptop tingin malal. Sky. Ewan tayo. Tapos tuyak frog ko. Rice siya mga campus ito. Rice siya gan malal. Wala siyempre pa may Doktor! Sure po? Kahit pa lang sure ka ni Sivya na tayo na sa foran. Kahit pa ito lang item dito 12 penny lemon prison and malal. SP. Sige na siya. SP. Atla, wala niya nagkakaroon tinan pa. Kasama na sure mo pinit kaya kata kalaban mo. Yakin shoot, yakin. Item dito paper towel, kiyosi. Item dito composite na substitute pesa ng somla Normina. Item dito na nilalaman natin, Fox pen, somnero black. Oh, serious, pak mo siya. Malan Marlene Dilawan na Papagome. Ramen po item dito ramen cup singan malal. Isa ko kaya when nga po rin na mayor na mga si Tyler. Abad mayor. Asmat si Miss Tyler? At lang ako na. Oo, asam dalal mayor. Tyler, next time pa po room siya kaya para mo ito pet na. Ito mo, Tyler. Bye fast. I like that. Somla David R. Ini terjadi siya na lang kaya ito. Ay malal, tipe. Kesin mo siya ng somla Kiwi juga ni. May nauning nila. Ay, ito siya ito. Ang taon siya nga. Kung yun na may tikong sosok na ba ni Kepetay. Pinsi kain botol na bitsi. Taon siya ng somla. Katira sa sok-sokingan. Wah! Ano ka mong kaya? Sisaklo. Kasay na pas na. Katina party ni Shish ni Matonjun ka. Sikya. Ano ka mong kaya? Sangigom na. Next. Pension na yun. Next
Kundi. Ay tam siya to ngayon. Mesimen. El po at kura ng fire kis yasto ng mo. Meplahen kit si Mesimen. Tissue. Kung sangin, bako sangin at ngasyo. Tissue siya nga somlal. JT sa Freddy. Kaisa. Padahal siya nga sangin ngasyo. Dahil man palapin niya. Dahil mo 80 na weapon siya may sangin ngasyo. Ay, ito naman lapsa. Ha? Well, Mazen. Mazen somlal. Kiyoshi. Kiyoshi. Ay, kung siya to nga. Ay, pag kung lang umaslin program mo. Ay, kung siya to nga. Somlal. Clorex S. Somlal. 0518. Please lang maya. Tikat lang tayo. 0518. Siyak minalan siya siya nga ngantan. Ramen siya may sangko for you. Austo din. Pala nipi. Nipi pa. Ay to siya to ngayon. Si PM. Priscilla. Manas kondisyon tanong. Kahit pagkakitan niya mga. Pala Kiyoshi. I thought you thought and rice in and some Mayor last name, talay nampi Well, nak manas na naula pero sige na after ifisig pero kung daw sang si Futan malin Mayor agat dito. I thought you thought and kampo tao soksin and some Then positive nga read ito nagtalot lang yung magtagal rin mga sila 2974655 Then point po siya batid na Yos yun Tegan niya siya mga siya Then point po siya batid ni Kingan Pulsok ka sa Yos Hindi dilogin ko Gatso Ay tam siya ito nga toilets and so like Joy I come to talk and like him too. Skip also ramen. Ramen said Trudy naman dapat yung tangatawin sa porta selfie Campus coffee minsan and somlal. Norminaka. Fashna. Suka siya malal LK juga kalulila med LK nattifa LK dikiye kaka Ay kom siya to ng tawon siya super shock with sumiko malal ano ka mong kaya malal senior Manasiran ni Fana ni Pita. Ay kam situ kan. Toilet dengan malah kiwi. Ay, Austin. Assalamualaikum. Ramen dengan somba Kenfinias ramen. Siket katon. Kuna narakit batte. Siket sina yokmolo. Arak, ena lense. Siket sina bet. Diela lense. Siket kato. Somla ayana. Lense. Mitsega. Kasi ba, alam na sila kasi ba sa ano fashion lang I thought you talk man, Falausin and Somlal. Okuaren. Ashleyan, 2 pesos, Boaz in and 12 packs in and 12 packs Somlal Kios. I thought you talk man, Campos up.
Somlal RPG. Tuyagan na Marshwell. Tuyagin na pinigyak ka ko. Malang ba ko mo president operate na getesla. Ay tam dito kan Sobsinan Somlal Elche. Kaya pensin ka si Doshoka. May kawan na naswiya ka si Doshoka. Karan tari pa. Ay tam na tapos pala. Nashwood Rise. Siyagi snap na kaya Sobsinan na pa Rice Wood sa Population sinan. Pasto dito, pakin natin ramen, no? Coffee composite pasto ng Somlal. Choy! Pala choy, pasto. Elpat ko siya na uwi. Messi na yan. On-god, ilan yung malantiginit. On-god din na yan, on-god din na malon. Oti. Ako siya, Oti! Maiti ay! Kaya na po ang kay malo nila, ti Oti sa matche, si Oti. Kay fali lang. I don't think Onsinan Malal Wewa Mapelal Kay Fali lang. Ay, sige weekend. Nasi ay tam dito na. Gatso, gadette manasla. Ay tam dito na. Kofsinan. Sige weekend. Kofsinan Somlal. ARP. Bye. Kayo. Kay natin ngakong samsam. Pinaka narup ka leo. Tangan pa siya. Ay tam dito na. Toilet sinan 744. Bye, Malo. Eh, sina toilet na ramen. God feel lang siya katsyang na molis. Hakikap, sila manlap. Kampo siya, soap siya, tawag siya ng Somlal. Back Petrus. Manufacture. Pagka, tatas. Ay, siya pala ka na spam, tagati, kusyong. Ay, kita kita manlap ka sa pura, siya pala ka na rakta sa Somlal. Kiwi. Pasyan Somlal Kiwi. Kampo, coffee, meat siya Somlal. Wala pa sila. Somlal, MPP, PM, o paano? Sikat si Shayla, malalel po. Sikat si Ren, malal, maiya, shal. Mapelo, kampo, sauce si Ren, malal, nipi. Ben siya nga si Toshokan. Silpa wiya, memdal kin silpa pa nga tawal ka siupa kami. May tawag dito na kofsinan, kantiyalan sa kiwi. Next item, masikitsan ng Somlal. Ayana. Lam sila. Composition team siya ng Somlal. 1801. Kimchi, ako malshuwa si Ma. Ay tawag nito ng Kampo Milk Coffee siya ng Somlal. Oku, Aren. Ay tawag nito ng si Pem siya ng Somlal. TRA. Palata may Somlal SP. Say SP. My track number 2. Saan? HP. Oh, yeah, we will do that withdraw.
Item dito ngayon, tawal silang somlal. NPK! Tawal Hawaii! Long wire ka! Wire ka! Ay, gulang nanood. Item dito ngayon, kampo soup silang pe, katalan siya. Magyan somlal, 1955. 1955. Item dito, on kimchi. Wala ka na. 1955 siya siya piyan nga. Kaya ba, ilang nga. Masih siya kimchi ngi, sop singi somlal. Easy po eh. Kanta lang, hindi matuli dal siya. Tanya gil. May di ko pa hintal naman. Steve, item singi. Coffee, kampo, malusi. Somlal, 1255. 1255. Wih, viral lagi. Item siya to. Elpot. Diba na lapalap? Lap siya ng somlal. No. No. Kasi sama ito ka. Tuna. Malo. Suka siya nga. Malal. MPP. Dahil siya ngayon, kumitatar nga factel todo. Dahil siya ngayon, sok-sok. Malalip. Area. Wait, si Barra ka. Kara. Kampo siya, pasop siya. Tao ni siya ngayon. Somla number 20. 20 siya pang may siya suwa kipiyang. Sop siya pa masitok ngayon. Sopsiren, malal, tik-tik. Tik-tik siya bakin siya nga. Item siya itong na coffee, luwo. Alfanus siya na, itikayin na siya. Masikan mapilal tik-tik. Karakat. Elfot katsali ko. Ready kindi ayak. Demonstrate. Massage, proper. Okay, kalbari. Bakti pe force masal na dagati na awol. Sikat siya. Sikat na kato siya. Batsano, malal. Sikat siya. Katiyalan siya. Malal. Nikki. Ay, kung dito, nag-follow Nikki money. Awal la money. Tala. Tapos nga siya nga. Somlal Ayana. Langkit sengan katira lang sa malal. Ano ka mong kaya? Ay tam si Tok ngayon. Toilet sinan somlal Archian. Sopsengan somlal. Sopsengan tiare. Telita. Rice. Rice sengan malal. KSG. Akin malong. Fine. Siket sengan somlal. Kara. Archian. Sipe table la pensing om dalan sipe. Kung fala din coffee tapanin aksabi akta push-pushin sa pe. Next item bala singawul siya ng somlal kiwi pi. Item dito ng tawul siya ng somlal top. Tash pa. Item dito ng toilet siya ng somlal MTT. Mehti na tatasi. Item si Tok ng tao ni silang somlal. SP. Itatay pa SP. Item si Tok ng rice. Cái lon nào tăng tăng này.
Rice and Somal. RBG! Tek bir çilan bak. RBG, where are you? Show some sign. Right, so sige pala din si Gatyato. Pati lang sa si Gatyato. So, pa, huli siya to, pagkakta pa ako na, natin na siya yung ibet. Si Gatsin and Somlal. Mosto, oh, Kiwi. Opo, Erpino. Kiwi. Ay, tawag dito ngayon, Kisin Monsen and Somlal. Halo ka mong kaya ke, naman aspet sam siya pasan mga kawal lal. Gapsom. At ang isang nagtaon siya, that factory, in shock kung dahin yun. SP! Patay po, pila ba tuwin ka pa eh? Wait, kan mo tuwinin mo, boss mo? Ay, tam siya to, Lola siya ng Somlal. Trudy! Tom siya to, Tawin siya ng Somlal. KSG! Eşki. Gidudular. Ay, tam siya to, Rice siya ng Somlal. Kiwi! Laf pa tam siya to, Somlal. Ene. Laf, Ene. Pumasyo ya? Kaya siya sainan mo ito nito. Ay, kumalapin. Kaya mo. Ay, tapos ito, Kisin Monsen and Somlal. Eşki. Epopo. Ay, tapos ito, Blank. Mga standard. Blank and Somlal. 713, Menehune. Ay, tapos ito, Toilet and Somlal. NA. Bye, kasi payang. Ay, tapos ito, Tawnis and Somlal. NL. Ay, tapos ito, cheese balls eh. Wait, tama sa tayo pa cheese ball. Ay, tapos ito, Wewa. Ay, tapos ito, Sigetsi. Sigetsi ngayon. Kung pindo ko, mangindang kung making tip. Clorex. Malal, Mayor. Mayor! Bye, Mayor! Ay, come siya to, buwan siya na, Malal. SP! Uy, kapya nga eh. May tultad ka. Ito, Japanese man. Ay, nagkakala, matulad, fast na, matulad campaign. Ay, come siya to, tawon siya ng Somlal. Tik-tik! Kula si Patakongan, Somlal, Lana, L-A-N-E. Lana, Leona, Laya, Ilwarin. Nagnas remas kung awala eh. Ay, tom siya to, Sopsin and Somlal. Akka Normina. Sosis si Patakongan. Somlal. 1255. 1255. Ay, tom siya to, Lafa. Jeg må ikke laff. Sier på deg, men ikke du laff med løgner. Laff sier jeg, kung kan tuligan na yung løgner di ko en med trako.
Laflapsen somlar, katiralense somlar. JD Safredi. Eli samtunen lainelle. Aitamse tok ngai wonse. Config we 5 from Xavier ke barbecue se ke set there. Somlar David R. Lang. Aitamse tok ngai Kesin kop silan malan. Mayor Patalin Nacho. Teacher, come on. Attention, Shukya. I don't sit on the toilet. Some Yama P. Yama. Palang. I don't sit on the soap. Malal. Atat. Atlan anilene. Satu hari saya mampu lagi. Sosis singan malal. Bula. Atat. Atat nas playlist sosis sen fitness pala koi. Elbet kaman di ba petsingan. Sigetsingan na woke rentip yuka. Sigetsingan somlan. Why lana? Sam? Rucho and Malom? Something rentip yuka si Senri. Talasingaw pa next me, talasingaw dyan sa Malelche. Kaya kachito siya kaya iknyaw. Simpe. Ay tam siya to ng blanket siya ng somla 0518. Elaya. What is it tala? Tam siya to ng toilet pe katiralan siya. LK! Mga nagkipipsis ko. Ano yun yan? Nasa nilang matan. Next item. Manas den Müsler den continue. Ikram na nus. Livia pipsis yan ilam doon through. Pwede mo minang. Item sito is upsit. Malas. LK! Sitaw shoga. Item sito kan. Sosis. Katekran na tayo. Wikot. Item sito kan. Mala. JD Safredi. Sosis sin. Ilman si Pepangka. Kachita Spenson ta. Ulma masin. Letire matimalal. Atat. Atat o sosis. Manas juga bilang telah pasila. Ay tam si Tongan. Ay elpon. Laf pa tayo. Elpon piya laf. Let's keep laf siya sa lagi kesin mo siya sa lag. Remind sa laf. Okay, wala pa eh siya. Renage. Wala ka pa ang query yung mga yan. So, pematay ko mo support. Please get chewy on the support mo. I got you continue. Okay, masuk na. Sige na. Malal. Ay, pick. Kapit na step kong. Pick sa naman. Pick. Tanda para. Papasin ang tayo pick. Kasi malal. Siya pick piya nga. Ako lang dia dati. Pick suwa ko rosko. Wala. Mapiye. Ilang ay TRY, PIK.
square. Mga pelal, kahit din si bagay kayo, wala sa naging Petrus si Fan, nakatagli ko sa amin. Ay, tam si Toknan! Ay, tam si Toknan, twice. Right sinan somlal, Nikki! Alma, laylang. Ay, tam si Toknan, Sopino, wala sinan somlal. Malal Elsa, Mate Elsa, Ken. Malal ba item sila? Next item. Russell. Ay, si Beljo ka, item dito. Ngayon, wala masih pasok na item dito, ngayon, kasi kawiyan at push siya. Item dito, ngayon, ha? Judge dengan malam MVP, Marian Peter, sang nesa din sa item dito ngayon, elpan din ba kinigena, siya kimungla, alam nyo ngayon won siya ng soblal nipi, fast na, katasal ka, nagyawa. Item dito ngayon, pinit-curtain, tema-curtain siya, malal, Mio, asam na sumner, muli ka masimita pa yun, muli ka, masih ito ngayon, so binawala siya ngayon, kata-push siya. Tom, niya siya, tom siya ngayon. Ay, paano? Next item, kata-push siya. Item, lolo na, kasi item siya ito ngayon. Karagas siya ngayon, Sommal, Elche. Karagas siya, Coastal Fash. Item siya ngayon, Elche. Item siya ito ngayon, Rice siya ngayon, Sommal. Rice siya, 7-1 to remain na hune. Tingin na masyuka, 1 siya ngayon, Sommal. 1 siya ngayon, item siya ito, 7-5-5. Pwede naman 755 malal yun niya. Ay tam siya itong blanket siya ngayon malal 2 point to do ito nito 2 on 2. Ay tam siya itong soap siya ngayon at di naman siya malal Sufika Ken Shuikan na ilang ay tam siya itong Asheron si Pem siya malal tik-tik siya malal tik-tik at si Dorsong ka malal Crown Bon siya Kesin Bon siya Katsom Kesin Bon siya malal Archie I like it the Sprite siya malal Lea Lorna item siya to and Lorna Laya item siya to and what is it kitsa ni malal Mosto wait manivin Mosto online kita juga na tish Mosto pa Moses Thompson Solomon Ineyan na item siya to and Tauli siya ng Somnal Sufika Ken Phineas Pe Matubangan item siya ito Pampo So Tauli siya ng Sombelal Mr. Mayor Finan Papaulu Talingne Sengtra item siya ito Rice siya ng Mamad Awi A-W-I Awi Layan. Yeah. Sorry. Alit William में आई. Alit William इनको दिन. Layan yawi. Next item solisier. Kesin solisier वो पेकेट मंगो सोम Normina का. Noramina. Session masimana. Normina, item siya to ngayon, kata fish na katiyaw, item siya to ngayon, Kisinkov siya ngayon, Somlal, Shatia, Sanses, Ilsay Pashuka, item siya to ngayon, toilet siya ngayon, Somlal, Easy Boy, item siya to ngayon, so pinawala siya ngayon, Somlal, Shatia,
rice item je tok nan som lal Kyra or Kira Kyra na shuka item je tok nan super rice ngan je som lal NL not belower pa tet na si tianga item je tok ne pa kesin wonse nan som lal Kenya Inri item je tok nan pa kesin kofse nan som lal Trudy Arakat Kolaksia item je tok nan toilet nan som lal sipat pinapangon to go 0114 toilet nan som lal 0114 yeah Pala item je tok nan rice nan som lal NA rice Nemela Lomjini item campo Clorex Sopino Wellers and Somlal MTT Elashin Jene Metina item Chitok Lasipen Asomne rice and Somlal Toktar Light Tokang Yellowbird Toktar Shues Maulame Som like a setting cop in Somlal O na lagi item je tok magkising caterers and Somlal Tefi or alay fipe na mo si Arakat tekrat na tar si Window kan Arakat din mo wait lang masud na pang next tama na chips and Somlal OPP Nasaan na introduce Shaggy? Pangalan ko lang mo. Saan ka? P2Rs. Unless kung dal sang 088 or 880, OPP basta na nila. Kasom na iwan matidokun ka titin mga ti kasom na OPP kung sinaganal na first na meta next Kissing generation and Somlal 755 palang next item rice and Arakat rice and Somlal Elsinner Freddy Laleongo Silvan rice yung man si Dapang nakatulungan dati spam sonod 2344 Kita Somlal 2344 play me Sopin 0158 pamaskin 0518 0518 tayo ko yan Next time lang so 01 kimchi 202 kumetala ko fast name arato Next item so nag rice and katyalan sa rice and so nag KK Fotosi nananakin nu ush Fotosi soin nu silang sommal Tautapan mata mendiela kimaing Ilo spasiat na Papi ayo Wala Charlie ka yos ka mesin L-I-E Del caso Charlie Julia ka Julia Betita ko yung namadama dyan diba Kalmatin mo lang Jalia Humdibaklan J.U. Next time Menik jay dong patoji bene ka sabi patoji nusem patoji to ko ngayon na Julia jen malal Jin Mana Jin kala itam dito na kola sinin Pepsi 12 Pepsi and Somlal
SP, matultad ka, wala ka kaya, wait mo! Sini Fundraise pa next item. Item lang sumplal, Sini Fundraise malang Tuktar. Item dito kan Rising malang Davy. Asan na? Diyan. Tipe. Item dito kan pada kimchi fa ni malang Hello. Hello. Rice, ay tangon na rice din sa. Rice may kan som na lawi AWI. Alip William Ingaratua. Nak mana Alip William Ingaratua Marsner AWI. Pas picnic. I don't know kan rice kan. Ini masih rice kan malah kiwi. Item ito ng cola sinan sumlan elche si Barga. Asi gawi ka ni karon na tawag. Elche, siya play niya piyang elche. Rice sinan just ilong sumlan Tyler over there. Another rice goes to Kekua. Another rice goes to Gegoa. Another rice acto di sinan summal. Aili. Meke. Items ito generate sinan summal. Che isa Freddy. Ilman si Bepang. Wala man lap kinanakumo. Si Bepang. Sila kalakan mga rasumlal. SP. Ay, matutad ka, baka. Item dito, soaps, shampoo siya ng Somlag 0518. Pangit yan, nasa soap 0518. Kaya wait, dito pa siya, natas na yan. Oo na, okay. Item dito, rice ng Somlag NL. Love siya som like Yossi, nail stuff, rice ito rice siya som Fat Petrus, rice, wow, please. Item dito orange 12 pack som like KHS. Guatemala tel may tissues ko nga. Kenya in rim? KHS. Okay. Well, items ito nga, gatila items ito nga. Pia, sakak. Rice, tangan din sa. Rice met sumla 713 menu na. Rice siya, tuwangan, sinentingan, sumlal, 219. Rice siya, tuwangan, sumlal, wala ka na, masinag, 0518. Barakat. Clorex sinan, ano rice sinan? Clorex sinan, sumlal, choy. Ito dito, na laf siyan, si laf, sumlal, 713 menu na. Rice sinet sugasog NPK patagamit kay rice yan. Latakak lang. Adalis na pwede gamit lang. NPK rice yak nungan sumlal. Simple jusut siya. Akanormina. Rice sila tatongan. Somlal, Lana pangit yan yung may sisulo. Wait, Allah, yan ka. Kampo, kawan ni Clorex, malap, Clorex susulo, mga NPP.
Item si tok na laf pe. Ampar tekan na tayo. K2. K2. Si Getsingen Malan Steelers, yellow flag. Also, Neus Neru. Wetsingan pa. Not Willowary. Item si tok na Ramen Singen. Ramen Pep Kiss Singen Sumlal. Easy Boy. Carrier Safla. Items ito na sikat sa sililanan mawal Aili. Kasyan namin. So pinawala combo sinan somlal. Elita Romeo. Items ito na siya bulak na kilaf sinan somlal number 20. 20. Sudah bulak na kisikat sinan. Katiyalan siya malal. Okay. Papatati na. Alam mo, LM Peli. commentary. Sa Peli. Sana tiket siya na kayo. Koso. Fundraising yun. Anak ko na sa siya weekend kita na sa mga itong nasa posto na Tari. Si Besom. Ay, lang si To. Ay, happy. Then mami na lamang. Dasok siya. Chocolate siya ng mga Truty. Item si To. Soap combo. Honolulu. Somlal. Wewa. Item si To. Nukshushukse. Somlal. Kiwi. Kiwi P. Rice Simit. Somnalal. Ayana. Rice Siak Duongan Somlal. Cherry Saf Freddy. Kailan siya bang kulaman lap kinanakuro. Siyempre sa laban dati Somlal Kiyoshi. Kiyoshi lang siya. Item siya to na siya na Rice siya Somlal. Kern Phineas. Item siya to na topper version na lagi Mumu-ro. Kaya pati mga nandiyan ko. Somlal Shatia. Items ito na Love Sinan Somlal Paris. Emily Mac. Rice si Baudulya. Pati Rice Sinan Somlal. Masimit Somlal Tomtom. Palerme. Rice Siak Dungan Somlal. Elche. Colas 12 pack Somlal 12.55. 12.55. Paper towel Somlal Elche. Pero sobrang na sinyal ni Makers. Yawa na imati may katop kinan. Sobrang sinyal ni Makers imati play. Laf si Patagongan Somlal JD Safrey. Dahil tanga rising lang si Love. Si Kat sinan Somlal si Fausto nga. Si Kim sinan Somlal Kiwi P. Mumusi pa next item. Mumusi ng Somlal Ayana. Item si Tong and Rice ng Somlal Tikti. Haircut dyan Somlal Rina H. Sorry. Rina H. Item si Tong Mumusi. Last si pa ngayon. Mumusi siya sapsat na Somlal kunakaptat dyan ng katan nito fall. Somlal Koki Erwin. Grand prize. Tall wires ng Somlal. Simon Moore! Pangit, Nish?
Ulamala na sing damay pangan accept ya masuk ya grand prize 744 tali followers ini na wala ka nang simit na may accept nila maoy accept nila. Ulamala sa telefon kinanak mo that thousand. Right? Hello mga boss, say what? Lumalak na simul na kaywa kita kaluhusan ni mana kaywa mareklaw iba itike nga report ima kya me masho ke me tike chewo iba nga ashkila ba ya luo dolu onkosh Ausinnya los foto million ba. Our announcement so balik Nemege. Okay guys. Announcement sing naman sin members ni Paliban. Kung sin ta kay PNC ibon man kay wa. Na lang sa back lo namalang sin met nakewat kita kayo niya. Metiki kaya sang pelay iplan siya si saya worry ma worry kaya ngayon uipevak ringlokak seklas din katke mollar metigi ngaralas di ramin awden lal jabal rabatina ngan akadekteşik kavaşlaş mıge babatin el magise uze bugajik ne na el babat magel del verskasin pangake nawi ispellan jause ngayon takula malap mesin met nagawa matagawi kasho seu Palik seu aspo ke apolo sa. Kita tlegat ke wangin na casualash ni ke planian masi kuza ko ngayon. Okay. Kataga wigo sa ke narela persen kilolash. Infact pe persen seu sine. Lal babatin nga nake orelo uvolos. Katitala maingin na Kash, men katito naklan mit kushayin namin. Pero kat kinawis pela in relapsyon kilalash. Kaya nga wiben na siya wala liyo siniyo katlikuel ngayon relapsyon kilalan may masyepe items line gasha. Wiman ima oregon niya na wibe may gasha. Yokpen na siya talik maakula naging sham-sham. Nagal team befinsan ke ako lalos naging lang makatapilin rit maganda ko. Na wiben na sindalik magkasyagat sayang ngayon. Talikmat ka syukya bengala. Kilamalap na siyos. Pininte ko os kuflen rek lagawa mama siyaw siya na ako. Pangapsyen kilalash kat esidefak kilamalap kaksin kat ke Orela wo makatya na mood ko mo labasin nga ito yak insan kaya in na silang siya luman lang. Right, lumalap lower rate. Nayos art magufag. Kita ko yung iwowo, nangako ko sa wikan dash card ke masijak na sa espera.
Where the wedding collage in the pena. Okay. Kuwas na ka-cash God, alay mayo ng pen. Cash ang rose sa amoy pena. Sika ko, sika. Kaya na ube, maupos, ada na, wait na kay wake ako kay mapkanto ka siya. Punta lang siya vlog, na, nagkak doon, ang adapted siya, kumus, punta na mag-asya niya, diba siya, obvious siya, when inevitable kang sa akin, kaya ako lang ang sopen niya, ala pa mag-win, at siya ada dancing study yes kaya nakailangan na yes tapos ito hotel wedding masjid kami akin na po lobos na kaunas na si spesial yung vlog kaya pwede ngayon ang shikenya ang kasya ko masjid siya web masjid kudan si may mouse may kasya bababim Pinsan mati kasyagat kinoslak na kitamo. Alam mo na pa na pagmenta kay wanda siya tanan. Anak pa na naman. Jos, kung kaya kalin niya mamaya na puas le ala. Pagdarati may kingan dakla ada silang atara kaya pera. Beda few intelligence on for siya Alabama. Dari matade sa pwela sunok siya. Kita isa sunok siya. Nagtin na mo yung longo duo ang koyak yung mga sunok ko siya. Abangay mga bayan may kaya o rela kasi may magkakakay na dash ko. Hindi ko kaya malagak ko. Nakatin nyo, lumadak ito. Alright. Mga supply yan. Ito ganyo. Sipin ng fact. Ilo malam sinmet na kayo. Namnas, members kipalikan namnas. Ito ganyo. Kosong? Kalau malam kita cuba sini. Mel, kung tara wala kal dinner, kapan jeng di campaign. Mana ke saltino isu, jadi poni mana ke kuntena. Kung camping ke? Agak.
Halo. Halo. Mga baon na rin siya. Kita malap din akong katawasin na kumalas na. Kundelde istiyorayız bunda. Vay. Oyla post ben. Lopal na. It pa, ada post naman.